Hello po, Mami Loretta. Kayo po si Mami Loretta. Hello po, Mami. Kami po pala yung sa J Corporations po ng mga bigas po. Bali po, may pinapadeliver po kasi sa inyo dito. Sabi na lang po ng mga anak nyo, sa inyo ko na lang daw po hingin yung 27,000. What's up? Ano mo problema kung wala may ibabayad? Oh, wala daw siyang ibabayad. Hindi ko man yan alam na may darating sa akin na ganyan. What's up mga ka-JFS? Isang napakagandang hapon na naman sa inyong lahat. At kung kanina ngang umaga ay dumayo tayo sa Nabua, Camarines Sur upang sorpresahan ang ating napakagandang dalaga na pinasurpresa ng kanyang live-in partner. Ngayon naman na hapon ay andito tayo sa Pulangi, Albay upang sorpresahan isang pinakabonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng suwak at sulit na packages from JFS team. Nga pala, I'm Ate Angel, your love and surprise ambassadors, at patuloy pa rin sa inyong magbibigay ng good vibes kahit papatapos na ang araw. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo o mga pagkain na ihahandog natin sa kanya live na live ngayong hapon. Siyempre, dito sa likuran natin, meron tayong Rafa Bell's cake. Ang napakaganda naman nating bubble balloon na may happy birthday, Loretta. Ang ating letter na babasahin mamaya. At syempre, meron din tayong patarpulin kay Mami na happy birthday, Loretta, at ang kanyang napakagandang pictures. At meron din tayong sweet chocolates for Ferrero Rocher. Ang ating customized cake na naglalaman sa loob ng 5,000 pesos. At syempre, meron din tayong money umbrella na naglalaman din ng 5,000 pesos. A total of 10,000 na makukuha ni Nanay mamaya. At syempre, meron din tayong napakagandang fresh flower bouquet. At ang regalo din, munting regalo natin sa ating nanay na bago at brand new na Union Electric Fan. At syempre, haranayan din siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. So what are you waiting for? Tara na samahan niyo ko kung sino siya. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Ano bang hinihintay nyo? Samahan nyo na si Ate Angel together with the JFS team na kilalanin si Nanay Loretta here at Santikon, Pulangi, Albay. So, andito na tayo sa Zone 1, Santikon, Pulangi, Albay. So, tara na't samahan niyo ako na sorpresahin ng ating lucky lola or mommy for today. Okay, so, eto na tayo. Hindi kakayanin ng sasakyan, guys, yung daanan. So, tayo na lang yung pupunta kay Makani. Medyo, ano kasi yung way. But, it's okay. Worth it naman. Pero, kakayanin natin dito. Oh my God. Well, payong si Mama, payong. Ako na lang po, sir, lalapit. Payong. Nagurang. Ay, ang lamon. Gilid. Kana, mapagyan si ate. Dadaan si ate. Oh, dadaan si ate. Hello po, Mami Loretta. Kayo po si Mami Loretta. Hello po, Mami. Kami po pala yung sa J Corporations po ng mga bigas po. Bali po, may pinapadeliver po kasi sa inyo dito. Sabi na lang po ng mga anak nyo, sa inyo ko na lang daw po hingin yung 27,000 na pambayad. J Corporations po. Bali po, may mga bigas po kasing pinadeliver dito, tas assorted po na mga groceries po. Sabi po, nakakaintindi po sila ng Tagalog, ano, Bicol, okay lang po.
Tapos po, may babayaran pong 27,000. Sino? Ako? Opo. Hindi nagkakautang pala na ko. Opo, yun po kasi yung yun po kasi yung nasabi, bali po, sa inyo ko daw po hingiin yung bayad. Kasi sabi po sa amin nung nagpabili po sa amin ay, daw po, may pera daw pong pinadala sa inyo. May pirang pinadala, ginagasto. Saan nyo po ginastos? Ito, may handa. Di paano po yan, mami? Hindi ko man yan alam. Hindi nyo po alam. Ano na lang pong pagkakasunduan natin para po kung sakali ay makakapagbayad po kayo ng 27,000. Wala mo akong nahawakan, 27,000. Alam nyo po may darating na deliver. Aram nyo po na maaram po nindo na may maabot na deliver. Hindi nyo po alam. Paano yan, mami? Galing pa kami ng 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 Legazpi. Hindi ko man alam na may darating sa akin di-deliver na grocery. Ano pong pagkakasunduan na lang natin, mami? Ano na lang, mami? Paano na yon? Wala man akong ibibigay sa inyo. Pinadala na ko, ito ginasto dito sa Panghanda. Kasi bakit po? Ano po bang meron? Ano pong meron ngayon? Ba't po may handaan? birthday ko. Ay, birthday nyo po. Ay, nako naman, pinagbayad pa kayo ng 27,000. Birthday nyo pala. Sinong nagsabi sa yung magbabayad ako ng 27,000? Yung anak nyo po. Pagalitan nyo po yung anak nyo. Charot, mami. Sige po. Papareceive ko muna tuloy sa'yo, mami, yung mga items. Bago po natin, mamaya na lang natin pag-usapan kung paano. Kakausapin ko na lang din yung nagpa-receive na wala po kayong hawak na pera. Pero sumama na muna po kayo sa akin doon para po makita nyo yung mga groceries. I think regalo din po yun sa inyo kasi birthday nyo eh. Sige na, mami. Tara po. Tara, mami. Tara po. No refund yun, mami. Halika, mami. Nakakamera tayo dito, mami. Para makita yung kagandahan ni Bayo. Okay na yan, mami. Okay lang ako dito. Halika dito, mami. Wait lang. Kaso dito. Paano? Pasarado ako ng makina. Mainit eh. Ayan. Mami, paano yan? Napag-usapan natin kanina. Wala ka pong hawak na pera. Kaya nga ni, yan ang problema ko, wala man ibabayad. Wala daw siyang ibabayad. Hindi ko man yan alam na may darating sa akin na ganyan. Hala kayo. Galit na si mami. Galit ka po, mami. Yeah. Galit si mami. Sige, mami. Bago po yan, mami, papakita po muna namin sa inyo kung ano po talaga yung nilalaman ng mga groceries and bigas na nandito po sa loob. Hindi ko lang po kasi alam kung ilang piraso. Ngayon po, tulungan niyo po ako magbukas kasi po medyo masakit din yung kamay ko. So, tulungan niyo po ako magbukas. Dito po, mami. Ito po, mami. Sige, mami. Buksan niyo na po. Dali po. Isog kayo, mami. Ay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, mami. Tinitingnan yung mga pictures niya. Tinitingnan niya ko siya talaga yan. Hello, Mami Loretta! Kami po pala ang JFS Petals and Services. At ito pong mga regalo na to ay para po sa inyo dahil pinabibigay po yan ng inyong pinakamamahal na mga anak. Ayan po, tanggapin niyo po yan, Mami. Meron po kayo dyan na customized cake, may Rapa Bells cake, at syempre, Mami, since ikaw po ang reyna ngayong araw, isuot nyo rin po tong sash na may happy birthday. Para po yan sa inyo, Mami. Palapakan naman natin si Mami Loretta. At syempre, Mami, bagay na bagay po to, itong bulaklak na to, dahil po, napakaganda nyo sa pulang damit. Para din po sa inyo tong fresh flower bouquet, Mami.
Tanggapin niyo po yan, Mami. Ayan, naiiyak si Mami ng sobra. Ayan, Mami, kumusta naman po ang araw na masurpresa kayo ngayon sa inyong 7th, ilang taon niyo na po, Mami? 77th birthday. Kumusta, Mami? May nararamdaman na. May nararamdaman na. Ano ba po, Mami? Nararamdaman daw. Ayan, Mami. Syempre po, Mami, meron ka din dyan na brand new electric fan para po sa inyo. Ayan, may Union electric fan kayo dyan. May bagong electric fan galing kay Papa Will. Ayan. So, Mami, ngayon naman po, meron akong gustong basahin na mensahe para sa inyo. Dahil kahit po wala ang inyong mga anak dito na nagpadala nito, ay gusto nilang ipadama sa iyo kung gaano kanila kamahal. So, ito po yung message para sa inyo, Mami. Happy 76th birthday, Mama. 77 pala, oh, diba? Sabi ko sa inyo, mali yung letter eh. Nagigigil ako eh. Happy 77th birthday, Mama. Sana masaya ka ngayong kaarawan mo. Pasensya ka na, Mama, kung hindi kami makapunta dyan. Alam mo naman, Ma, na pandemic. Gustuhin man namin na makauwi, maraming hinihinging requirements. Kaya gumawa kami ng paraan para maparamdam namin na kung gaano ka namin kamahal. Kaya nagtulong-tulong kaming mga anak mo para mapasaya ka namin. Kung may dumating man na problema sa ating pamilya, kakayanin natin ito. Basta sama-sama at tulong-tulong kung ano man ang pagsubok. Mama, sana umabot ka pa ng 101 years para makita mo pa ang mga apo mo sa tuhod. Sana parati kang malakas at ilayo sa anumang sakit. Maging masaya ka lang parati. Hayaan mo, Mama, gagawa ako ng paraan na makauwi ngayong December para magkita-kita ulit tayo ng mga apo mo. Once again, happy birthday, Mama. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka namin, ikaw na lang ang natitirang magulang namin. I love you, Mama. So, ayan yung message ko sa inyo, Mami. Ayan, dito po, Mami, sa kabilang hawak ng bulaklak. Ayan, Mami. So, yan po yung message para sa inyo. Ngayon naman po, meron akong gustong ipapanood na video message. Pero, Mami, uunahan ko na po kayo kasi medyo hindi po namin nada-download kanina at mahaba po tong video kanina. So, eto po, papapanood ko na lang po kahit po cut-cut. Makita nyo lang po kung sino yung mga bumati sa inyo ngayong araw. So, ito po yung video message. Tatasan ko lang po yung brightness, Ma. Sige. Hello, Manay. Happy birthday. Advance happy birthday sa darating na kaarawan mo. Sana dakil pang birthday ang mangyaring maganap sa kuwan mo para matagal pa kitang mag-iriba-iba magkuwan. Kaya, Manay, ingat lagi. Ang masasabi ko, hal regalo ko sa kana pagkuan. Kung wala pa pang request. How sa ni makukuha mo regalo? Habit pagkukuha mong pagbati na happy birthday, Manay. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola! Yes po, happy birthday daw. Happy birthday, Ma. Hello, Ma. Happy birthday. Sana'y napasaya ka namin sa konting sorpresa namin para sa iyo. Sa pamumuno ni Ate ni at ni White. Enjoy your birthday and more birthdays to come. I miss you, Mama. I miss you all. Happy birthday. Mama, happy birthday. Pagkasagsa na permita, sa pangako ko bagasay mo, day nang natutupad. I love you. Hi, Mama! I love you! Happy birthday! Walang iiyak. Sana nagustuhan mo ang aming sorpresa. Ang aming munting sorpresa. Happy birthday! Sending my hug and kisses. I love you, Mama. Pakasagperme at ingat palagi. I love you. Happy birthday, Lola.
Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lola. Lola, happy birthday. And ito paborito mong apo, Lola. Yan, si Buboy Taba. Taba na yan. Tapos, ang wish ni Sheena, Lola, ano? Good health po palagi and ingat po. And sorry po, hindi po kami masyado nakapunta dyan. And keep safe po sa pandemic ngayon. Lola, alagaan mo lagi sarili mo, Lola. Tapos, alagaan ka ni Buboy Taba. Ay, isa ta. Wala, hindi ko alam. Happy birthday po, Lola. Happy birthday po, Lola. More birthdays to come po and God bless po. And keep safe po palagi. Sorry po, hindi kami nakapunta dyan sa Bicol kasi po may lockdown. Pero promise po bawawi kami sa susunod. Sa December po ata. Love you po. Love you po. Bye-bye. Hi ka baby, hi ka Dri. Hi Manay, happy birthday. Wish ko ngayong birthday mo sana maging masaya ka at laging malakas at malusog at malayo man sa anumang karamdaman. Sensya ka na kung hanggang dito lang nakayanan ko pagbati. Sana maging masaya ka ngayong araw ng iyong kaarawan. Happy birthday. Love you and miss you. Bye-bye. Oh. Hello, Ma. Happy birthday. Sana laging masaya kahit mahirap. Hindi magpara-problema. Pagkasagsanay ka sa diri. Hindi sana masaya ng araw ng birthday mo. Ganaw bang masabi ang mga nagtaw? Happy birthday. I love you, Ma. Bye-bye. Hello mga ka-JFS! So live na live pa rin tayo dito. Nandito na tayo sa loob ng bahay ng ating maswerteng mommy. Ngayong araw na si Mami Loretta. Pero bago nga pala yan, meron din tayong ihahandog na money umbrella kay Mami Loretta. Hindi ko pala nabigay kanina. So eto pala yung money umbrella natin, Mami. Eto, para din po to sa inyo, Mami. Pero po, bago nyo po ito buksan, sa tingin nyo po kaya ay magkano ang nilalaman ng money umbrella na ito para sa inyo? Pag hindi nyo nahulaan, iuuwi ko na to sa Legazpi. Legazpi? Magkano kaya ito, Mami? 10. Magkano kaya ito, Mami? Hulaan nyo po. 150! 150 pesos! Siyempre, birthday ni Mami. 77 Birthday ni Mami. Ngayon, Mami, papabuksan ko sa kanya. Okay, Mami, hawakan ko muna itong bulaklak. Ngayon po, buksan niyo po itong money umbrella para makita natin kung magkano ang nilalaman niyan sa loob. 1, 2, 3, go! Wow! So, yan, Mami, na money umbrella na yan ay nagkakahalaga ng 5,000 pesos para po yan sa inyo, Mami. Ay, para baka naman natin si Mami Loretta. May 5,000 na. Ayan, Mami, ibaba muna natin. Ayan, sa iyo yan, Mami, sa iyo yan. Ayan, meron ka ng payong, meron ka pang 5,000 pesos. So, kayo naman mga ka-JFS, tara na samahan nyo na kami upang aralahin siya ng ating surprise na lista na si Kuya Gan. My love wasn't here with me tonight.
understand my situation. I love you, but I can't be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Happy birthday! Mami, kumusta man ang pagiging daraga? Mami, single ka? Balo. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali. Ikaw ay pagmasdan, ligaya'y tinabay, walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Ang buhay na makulay ang tatahamin. Minsan ay nadarama, minsan ay binluluha. Huwag ka nang maninindig, pagkas sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo may gagabay sa'yo, ang hari ko pagmamahal mo ay nagmamahal, aalay sa'yo. Aking ina, ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Mangarap ko ay makamtan mo na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Ang buhay na makulay ang tatahagin. Minsan ay nadarama, minsan ay niluluha. Pag ka nang maninindig, wakas sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka,
na si Mami Loretta. Ngayon naman, Mami, bago namin ipablow sa iyo ang iyong golden candle, tara na't samahan niyo kong kantahan si Mami ng happy birthday. The count of 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! So, Mami Loretta, make a wish and blow your candle po. Wish mo na lang. Happy 77th birthday, Mami. So ngayon naman po, pwedeng hiramin ko muna tong pine kasi iuwi ko pa po ito sa Legazpi. Ayan, pahawak na ako. Sakay na ako sa babae. Dito na lang Kasi ako. kumalik pa ng uwi ko eh. Ayan. Ato, Mami, para na Mami. Ayan, Mami. So ngayon naman po, hindi pa po dyan nagtatapos ang sorpresa ko para sa inyo. Ngayon naman po, nakatanggap na po kayo ng 5,000 kanina. Ano? Ngayon naman po, tingnan naman natin kung magkano naman po ang nilalaman ng cake na to sa loob. Kayo na po ang bahalang tumingin. Hilahin niyo po itong may happy birthday. Hilahin niyo po ito, Mami. Ito. Itong happy birthday. Hilahin niyo po yan. At nagano, 1, 2, 3, go! Hilahin niyo po. 1, 2, 3, Hilahin niyo go! po. Hilahin niyo po. Ito po. Hilahin niyo po. Go! 1, Ito po. Ito po. Wala ko dito na. Sige, Mami, hila ba? Wow! Sige, Mami! Go, go lang, go, go! Hila ba? Hila ba? Nag-iila na. Wow! Oh, violet pa, violet! Pwede na magtindot, pwede magtindot! Ano? Tama nga, kasi tamang ka! Ikaw na. Ay, palapakan naman natin si Mami Loretta. Excuse lang po. Ayan, so Mami, yan pong Mami cake na yan ay naglalaman po ng another 5,000 pesos para po sa inyo. So lahat-lahat po ng nakuha nyo ay 10,000 pesos para sa inyong 77th birthday. Palapakan naman natin si Mami. Ay, narawakan niyo po ulit na Mami. Kaya ibaba niyo na po ito, Mami. Wala naman pong kukuha niya sa inyo po yan, Mami. Ayan. So ngayon naman po, hihingi po ako ng message. Representative na lang po, isang anak niyo. Pumili po kayo kung sino gusto niyo magbigay ng mensahe para sa akin. Ayan, si Sir na lang. Ano ka dito, Sir? Ano na? Yan. Wow na. Ay, wait na po. Pwede po isa natin yung mga bata. Kasi po, medyo ano po tayo. Ano? Ayan. So, Sir, lapit po kayo dito kay Mami niyo. Ayan, Sir. Isa kayo dito, Mami. Ayan. So, Sir, ano pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal na nanay? And ano, in behalf po sa lahat, ano gusto niyo sabihin? Salamat, ma. Kisag. Prisay ka, kuwan mo. Huwag po tayong maingay. Huwag po tayong maingay. Salamat, ma. Kuwan mo rin dakan tayo kang birthday daraw din. Sana. Sabi nga ni Utol, magabot pa kang 100 labi pa. 101. Sana. Lapas pa. Magkasag sa napirmi kang buhay. Sige na. Ano na ito, ma? Happy birthday, ma. I love you. Walang Kriston. Isang kiss po. Ayan. So, Mami Loretta, ngayon naman po, ikaw naman po ang magbigay
sa lahat? Gusto niyo pong pasalamatan sa pamilya niyo, mga anak, mga kapitbahay, mga apo na nandito ngayon? Ano pong gusto niyo sabihin? Salamat po. Matipon siya. Kaya lang so, bakit may mga anak, wala, tama niya. Opo. Academic. Opo. Ano pa po, mami? Kaya salamat din yung mga may kiyain ako dyan. Opo. Yung mga kapatid ko. Opo. Anong gusto niyo po sabihin sa mga anak niyo? Maraming siya nakuha. Tapos? Sunod sa akin, Oh. Isang I love you naman dyan, mami. I love you, mama! I love you ka, mami, tapos sabay flying kiss para sa lahat. I love you ka, mami. Mag-I love you ka, tapos sabay flying kiss po. I love you. Yes! Isang flying kiss naman, mami. Flying kiss. Lahat yan. Again, we are the JFS Bottles and Services. We don't just create but we cultivate. Isang nanay na naman ang nabigyan natin ng saya at sorpresa dito sa Santikon, Pulangi, Albay. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Don't forget to like, share, subscribe for our social media accounts na magpa-flash sa aming screen. Again, thank you so much. Mga chop-chop, abangan nyo mag-paming videos natin. Mag-bye-bye po. Mag-bye ka naman, Mami. Bye!